tumunog ang alarm ng isang babae na nagngangalang Pam at nagising siya pero tinatamad pa siyang bumangon. Pagkatapos bumangon na ito, siya ay nag-toothbrush at naghanap ng makakain sa refrigerator, nakinig siya ng balita sa radyo at naghanda ng umalis. Pumunta sa isang bahay at ang nakatira doon ay isang lalaki at isang aso na sa si malubong sa kanya. Sila ay nag-usap at umalis na din ang babae. Sinabi ng lalaki ay, watch the weather, Umalis na ang babae at ito ay nagda-drive habang kumakanta. Nakarating na ang babae sa kanyang destination at may kumatok na lalaki sa kanyang kotse. Ito ay mga kasamahan niya din pala. 6.50M siya nakarating at naghahanda na ng mga gamit niya pati ang mga kasama nito. Nang papaalis na ito nag-iwan siya sa kanyang kotse ng papel. Nagsimula na siyang mag-hiking sa kalagitnaan ng snow at malamig na climate. Patuloy siyang naglalakad. Siya ay naghubad ng kanyang jacket at sinuot ang kanyang bagpak, sinimulan niya na mag-hiking pataas at nang bigla siyang madulash. Siya ay napasigaw buti na lang hindi siya natuluyan at nakakapit pa siya, nagpahinga at uminom ng tubig, nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang makalipas ang ilang oras. Ay narating niya na ang tuktok at siya ay nakaupo sa bato ng may malakas na hangin, nagpatuloy siyang umakyat at huminto siya, umupo at kumuha ng mainit na maiinom sa kanyang bagpak at makita niya sa kalayuan ang hindi ng magandang kalangitan at makalipas ng ilang oras ay may storm na dumating. Ito ay nahihirapan na siyang maglakad dahil sa lakas ng hangin at sa lamig ng climate, halos wala na siyang makita. 10.52 AM, siya ay patuloy pa ding naglalakad sa kalagitnaan ng storm. Habang siya ay naglalakad bigla siyang nahulog sa isang butas, siya ay napasigaw at napahiga sa ilalim ng butas ng hinihingal tumayo siya at sinubukan niyang umakyat papataas ng nilalamig at malakas na hangin ang nararamdaman, nang siya ay malapit na makaakyat na hulog ulit siya sa butas at natatabunan na siya ng mga snow. Papalakas ng palakas ang storm, sinusubukan niya pa ding umakyat at siya ay pagod na pagod na. Siya ay nawala ng malay dahil sa lamig at nanaginip ito tungkol sa kanyang mga anak at nang bigla siyang magising, sinusubukan niya pa ding makaakyat papataas at sinusubukan niyang makaahon. Ito ay nakaalis sa butas at siya ay uminom ng tubig ngunit ito ay naging matigas na dahil sa lamig. Tumayo siya at binuhat ang natumbang puno. Nilagay niya ito sa butas at nagpatuloy siyang naglakad, sumisigaw ng help at nagpatuloy siya sa paglalakad. Habang siya ay naglalakad ay may nakita siyang lalaki na nakaupo at nilalamig din. Hindi ito nagsasalita nang nilapitan niya ito at kinausap tinanggal niya ang sapatos, sinusubukan niya itong air revive at painitan ang mga paan nito. Itinayo niya ito at hinubere ng damit upang siya ay main Binalutan niya ito ng mga jackets at ibinalot ito sa isang bag upang madala niya ito at maakay habang sila ay naglalakad. Ang lalaki ay matutamba at tinutulungan siya ng babae na makaahon. Palakas ng palakas ang storm at kinakausap niya ang lalaki. Tinatanong kung ano ang pangalan nito. 1.59pm sila ay naglalakad pa din upang maakales dito pero ang lalaking si John ay parang wala sa sarili. Ang babae naman ay pinipigilan siya at pinapaliwanag sa kanya na kailangan na nilang bumaba. Naglakad na sila pababa at malakas pa din ang hangin at ang storm. Nang lumingon ang babae nakita niya si John na tumatakbo at napasigaw ang babae ng John. At sumigaw din si John sa kanya at hinulag niya ang kanyang sarili sa mabatong lugar. Napasigaw ang babae at pinuntahan niya si John na nakahiga at nanghihina at tinanong niya, "Are you okay?" Tinulungan niya itong makabangon at mawala ang paninigas ng sugat. Siya ay napasigaw sa sakit nang sila ay nagpahinga. Si John ay kumakain ng snow at sinabi ng babae, "Don't eat that," habang pinipigilan niya ito. Sinabi ng babae na kailangan nila makaalis dito dahil malakas na ang storm at si John pinipilit niyang tumayo kahit masakit ang kanyang sugat sila ay nagsimula ng maglakad. 5.30 p.m. hanggang sila ay nasa kagubatan na. Ang babae ay nanghihina at napapagod na. Pati si John ay napapagod na rin at siya ay nadulas pababa pati na din ang babae. Ito ay nagpagulong-gulong at nang sila ay napahiga at hingal na hingal. Tumayo ang babae at hinihikayat niya si John na tumayo na. Nagalit ito at sinabi niya na, leave me alone, Tumawa ito at tinutulungan pa din siya ng babae na makatayo at sila ay nahihirapan na. Si John ay napasigaw dahil sa sakit ng kanyang sugat. Binigyan siya ng babae ng maiinom at ng makakain. Ginagamot ng babae ang kanyang sugat, naguusap at napaiyak si John at gusto na niyang makaalis dito. nasilang maglakad ulit at naninigas na sa lamig ang babae. Kinakahabagan ay naglalakad pa din sila sa kagubatan pababa at lumakas ang hangin. Patuloy na ay nalalaya ng babae si John habang naglalakad, pinapalakas niya ang loob nito na kaya ni John na maglakad. Pading nahihirapan si John na makatawid sa ilog na malakas ang agos ng tubig ngunit ito ay nahulog sa umaagos na ilog, nagulat ang babae at tinanaw niya si John. 6.10 PM pagod na ang babae at siya ay nagpahinga. Nakaupo na lamang, hingal na hingal at ito ay naiiyak. Sinisigaw niya ang pangalan ni John habang papalakad sa ilog at patuloy siyang naghahanap sa ilog. Pagkatapos ng mahabang paghahanap ay nahanap niya na ito, tinulungan niya itong makaalis sa ilog at siya ay hingal na hingal dahil sa bigat ni John, sinabi niya, Are you okay John? At sinek niya ito kung okay pa ba ito, nang biglang naisuka ni John ang mga tubig na nainom niya. Ito ay inuubo niya lahat at patuloy ng babae na tinutulungan si John sila ay napatawa na lamang at nag-sorry si John, sinabi niya na na-appreciate niya lahat ng ginagawa ng babae para sa kanya. Sila ay nagsimula ng maglakad sa madilim na paligid at buti na lang may ilaw sila sa kanilang ulo at patuloy pa ding nahihirapan si John sa kanyang sugat. Tinitiis niya pa din ang sakit at biglang napakanta na lang si John at ang babae naman ay patuloy pa ding pinapalakas ang loob ni John na makaalis dito. Naglalakad pa din sila sa kalagitnaan ng storm at snow. Binabantayan pa din ng babae ang bawat galaw ni John at habang naglalakad ang babae ay naalala niya ang kanyang anak, ito ay masasayang alaala. Sila ay masaya sa memories nito sa kanyang anak. Makalipas ng mahabang paglalakad nila ay nasa kagubatan pa din sila John at ang babae. Sila ay hingal na hingal at pagod na pagod na. Si John ay nanghihina na dahil sa kanyang sugat. May nakita ang babae ng kotse at ito ay sumigaw habang naglalakad upang sila ay matulungan. Sinabi ng babae at ni John ay, help, and, hey, at ang babae ay patuloy na tumatakbo upang maabuten ang kotse at si John ay patuloy sumisigaw, napahinto ang babae at ito ay nawawalan na ng pag-asa. Si John din ay nanghihina at ito ay nakaluhod na. Nilapitan ng babae si John, sinabi niya na, get up, at nagpatuloy silang maglakad si John ay natamba at nanghihina. Nilalamig at ay nalalaya ng babae si John na maglakad. Chinek niya if okay pa ba si John at nakarating na sila sa sasakyan ng babae. Binuksan niya ito at tinawag niya ang pangalan ni John upang makapasok na sa kotse ngunit nanghihina pa din ito kaya pinuntahan niya ito. Ngunit si John ay nagdrive na sa isang kotse. Iniwan siya at ang babae ay napasigaw sa pangalan ni John. Pinilit niyang habulin ang sasakyan nito pero nakaalis na ang sasakyan. 11.26pm ay nakarating na ito sa kanyang bahay, pumasok na ito sa kanyang kwarto. Ang babae ay hingal na hingal at pagod na pagod, ito ay nakaupo ng saglit at nagsimula na siyang maghubad. Pumunta siya ng kusina upang makakuha ng makakain at maiinom at siya ay naginom at kumain habang nakaupo at nakaharap sa kanyang refrigerator at bigla na lang siyang tumawa at naiiyak ito habang kumakain ng pizza. Ito ay nakahiga na lang ng saglit sa harap ng ref at ito ay naghubad at nagbathtub. Pagkatapos niya maligo siya ay nasa higaan na at hindi makatulog, nang hihina at siya ay nahulog sa kanyang kama. Pinipilit niyang tumayo kahit hindi niya kaya at siya ay umiiyak nang umiiyak kasama niya ang kanyang anak na walang malay. Five days later, pagsinag ng araw siya ay nagising at bumangon, kumuha siya ng maiinom at narinig sa radio na binalita ang nangyari sa kanila ni John. Ito ay nag-drive papunta sa mountain at nag-park na siya, kinuha ang mga gamit at siya ay naglakad na at nakarating siya sa magandang tanawin. Nang makauwi siya ay may dumating na kotse sa kanyang bahay, sumilip siya sa bintana ay may nakita siyang lalaki, may nag-doorbell at binuksan niya ang pinto, isang lalaki ang bumungad sa kanya sinabi ng lalaki na kamukha niya ang nasa news at pinasok niya ito at sila ay nagkape. Tinanong ng lalaki if may narinig na ba siya tungkol kay John at tinanong ng lalaki na ano kaya ang ginagawa niya noong nasa mountain siya. Nag-usap sila tungkol kay John at umalis ang babae, pumunta ito sa isang kafe at may kinita siyang lalaki, ito ay si John at may binigay itong nasa plastic. Ito ay ang mga gamit ng babae noong nasa mountain pa sila, Nag-usap at ikinwento ni John habang umiiyak kung bakit siya andan sa mountain na iyon. At nung oras na nakita siya ng babae doon siya ay naghihintay sa babaeng mahal niya. Buti na lang dumating ang babae para tulungan at buti na lang din na kinausap siya nito, nagpasalamat si John sa kanya. Nagkwento din ang babae tungkol sa kanyang buhay, tungkol sa kanyang mga anak na hindi din niya ito nailigtas at gusto niya ding magpakamatay katulad ni John. Ngumiti ang babae kay John at nag-comfort niya ito. Ang babae ay nakatulala at makikita mo sa kanyang mata ang mga luha. Naalala niya pa din ang masasayang memories niya sa kanyang mga anak. Ito ay dumungaw sa bintana at gumuhit ng puso na dalawa. At naghiking hiking ulit siya. Sa ending ng historia, Pam went on to raise foul children. Sa 67, umalis siya sa New Hampshire upang maging isang dedikadong patrol volunteer sa iba't ibang pambansang park sa kanlurang US. Si John ay palaging nagpaalala kay Pam na kailangan lang ng isang tao para baguhin ang buhay nito kaya nagbago siya. Dito na nagtatapos ang pelikulang recap movie, mag-subscribe para sa higit pang mga iba't ibang videos mapapanood ninyo. Pakion ang mga notification at mag-iwan ng like para matulungan ang mga channel. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.